Ito ang inyong channel, The Garden of Thoughts, at ako ay si Fe Labanza Buen Viaje. Maligaya ako kapag nagtutungo sa mga lugar na kung saan ang nakikita ko ay nature o kalikasan. Para sa akin, ito ang tunay na garden. Garden na ginawa ng Panginoon, pinakamagaling na hardinero, at ito ay ang Diyos. Ginawa niya ito upang ma-enjoy ng kanyang mga nilikha, hayop, mga ibon sa himpapawid, at lalong-lalo na tayong mga tao. Kaya naman, may responsibilidad tayong lahat sa mga garden na ito. Dapat ay alagaan, ingatan, at pahalagahan. Panuorin natin ang mga lugar na kung saan na-enjoy namin ang garden ng Panginoon. Wala ka bang napapansin sa iyong mga kapaligiran? Kay dumi na ng hangin, pati na ang mga ilog natin. Hindi na masama ang pag-unlad, at malayo-layo na rin ang ating narating. Ngunit masdan mo ang tubig sa dagat, dati kulay asul, ngayon'y naging itim. Ang mga duming ating ikinalat sa hangin, sa langit, huwag na nating paabutin. Upang kung tayo'y pumanaw man sa sariwang hangin, sa langit natin matitikman. Mayroon lang akong hinihiling, sa aking pagpanaw sana ay tag-ulan. Gitara ko ay aking dadalhin, upang sa ulap na lang tayo magkantahan. Ang mga bata ngayon lang isinilang, may hangin pa kayang matitikman? May mga puno pa kaya silang aakyatin? May mga ilog pa kayang lalamuyan? Bakit di natin pag-isipan ang nangyayari sa ating kapaligiran? Hindi nga masama ang pag-unlad, kung hindi nakakasira ng kalikasan. Darating ang panahon, mga ibong dala ay wala nang madadakuan. Masdan mo ang mga punong dati ay kay tatag, ngayon'y namamatay dahil sa ating kalukuhan. Lahat ng bagay na narito sa lupa, biyayang galing sa Diyos kahit nung ika'y wala pa. Ingatan natin at huwag nang sirain pa, pagkat pag kanyang linawi tayo'y mawawala na. Mayroon lang akong hinihiling, sa aking pagpanaw sana ay tag-ulan. Gitara ko ay aking dadalhin, upang sa ulap na lang tayo magkantahan.
mapansin sa iyong mga kapaligiran. Kay dumi na ng hangin, pati na ang mga ilog natin. Hindi na masama ang pag-unlad at malayo-layo na rin ang ating narating. Ngunit masdan mo ang tubig sa dagat, dati kulay asul, ngayon'y naging itim. Ang mga duming ating ikinalat sa hangin, sa langit, huwag na nating paabutin. Upang kung tayo'y pumanaw man sa riwang hangin, sa langit natin matitikman. Mayroon lang akong hinihiling, sa aking pagpanaw sana ay tag-ulan. Gitara ko ay aking dadalhin, upang sa ulap na lang tayo magkantahan. Ang mga bata ngayon lang isinilang, may hangin pa kayang matitikman? May mga puno pa kaya silang aakyatin? May mga ilog pa kayang lalanguyan? Bakit di natin pag-isipan ang nangyayari sa ating kapaligiran? Mga bunga, totoong napakabuti ng Diyos na lahat ay inihanda niya sa kapakinabangan ng mga tao. At ang pinakamahalaga dito ay ang kalikasan. Ang itatanim ko ngayon ay hango sa aklat ng Henesis, Kabanata 1, talata 27 at 31. Sinasabi doon, nilalangan ng Diyos ang tao na kawangis niya. Nilalang niya sila na isang lalaki at babae at pinagpala sila. Sinabi niya, magpakarami kayo at punuin ninyo ng inyong mga anak ang buong daigdig at kayo'y mamamahala nito. Binibigyan ko kayo ng kapangyarihan sa mga isda sa tubig, sa mga ibon sa himpapawid, at sa lahat ng hayop na nasa ibabaw ng lupa. Ibinibigay ko rin sa inyo ang lahat ng uri ng halaman, nagkakabinhi at mga bungang kahoy bilang pagkain ninyo. Ibinibigay ko naman ang lahat ng halamang luntian sa lahat ng hayop, sa ibabaw ng lupa at sa lahat ng mga ibon. Pinagbasdan ng Diyos ang lahat niyang ginawa at lubos siyang nasiyahan. In Genesis chapter 1, verses 27 to 31, it is written, so God created mankind in His own image. In the image of God, He created them. Male and female, He created them. God blessed them and said to them, be fruitful and increase in number. Fill the earth. Fill the earth and subdue it. Rule over the fish in the sea, and the birds in the sky, and over every living creature that moves on the ground.
And God said, I give you every seed-bearing plant on the face of the whole earth, and every tree that has fruit with seed in it. They will be yours for food, and to all the beasts of the earth, and all the birds in the sky, and all creatures that move along the ground. Everything that has the breath of life in it, I give every green plant for food. And it was so. God saw that all that He had made, and it was very good. Friends, please remember, the Garden of Thoughts is building the Garden of Faith. Please help us. Do subscribe, view, like, and share. Thank you very much, and God bless us. God bless you. I